tayong gihapon. Ayaw di ma. Tingnan sa mga No. Iko ko ng ulo ko ni Papa. Bisagwa na tuyo. Sige. Dalalan ka prutas si Papa ikaw uli. Di pa ito ba? Na. Ako lang din ha niya. Ikaw dito ha. Na. Ako na kung makita na prutas sa niyong lugar. Puro mo na sagot. Oh my God! Sito, buliyagon kayo mo ganina, no? Ha? Lamyan na yung muli mong sito. Lamyan na. Si Grady, wala mo isa yung bida. Oh, na. Akani ba? Ang saan mo ni paglamoy?